Paano nga ba magbayad ng PSA certificates na in-order sa PSA helpline gamit ang credit card? Ito ang step-by-step guide. Sa online payment options, i-click ang credit card icon. Sa payment screen, kailangan namang i-provide ang iyong credit card name, credit card number, expiry date, at CVV. Pagkatapos itong i-fill out, i-click ang complete order na button. Kapag successful ang payment, may pop-up message na lalabas sa screen. Meron ding marireceive na confirmation sa email at text na pumasok na ang payment. At isa pang set ng notifications kapag ang iyong order ay nasubmit na sa PSA for processing. At ito naman ang mga reminders sa pag-order ng certificate sa PSA helpline. Maaari kang umorder ng iyong sariling certificate ng para sa mga anak mo or para sa mga magulang mo. Maaari kang umorder ng maraming kopya ng isang certificate sa loob ng isang order para makatipid sa shipping fees. Halimbawa, maaari kang umorder ng 5 kopya ng iyong PSA birth certificate at ang babayaran mo lang ay pang isang shipping fee. Pero hindi ito applicable kung iba't ibang certificates ang kailangan mo. Halimbawa ay isang birth certificate at isang marriage certificate dahil consider na magkaibang orders ito. Kaya kailangan mo ng hiwalay na order para sa birth certificate at isa pang hiwalay para sa marriage certificate. Kung ang i-order na certificate ay para sa mga anak o magulang, siguruhin kayang mai-provide ang kanilang personal details tulad ng buong pangalan, birth date, date of marriage para sa marriage certificate, at date of death para naman sa death certificate. Kailangan alam mo din kung ang kanilang certificate ay dumaan sa isang legal proceeding dahil may mga kinailangang itama or baguhing detalye, at kung late bang na i-register ang kanilang mga certificate. Kasama ito sa mga sasagutan sa pag-order online. Sunod, ang mga 18 years old and above lang ang maaaring umorder ng PSA certificates online. If para sa mga anak or magulang ang i-order ng certificate, kailangan mo rin mag-provide ng iyong personal information. Itatanong rin kung anong klaseng ID ang ipapresent mo kapag tinanggap ang certificates during delivery. At ito naman ang mga frequently asked questions. Pwede kaya may ibang taong tumanggap kung hindi ako available? Hindi. Kahit pa may authorization letter, hindi pinapayagan ng PSA helpline na may ibang tatanggap ng iyong sariling certificates or if ikaw ang nakaregister na requester. Kaya kailangan ay physically present ka sa address na nilagay mo para tumanggap ng mga documents. Gaano katagal bago dumating ang mga in-order kong certificates? Kapag na-confirm na ang iyong payment, magsisimula na agad ang pagpaprocess ng iyong order. If within Metro Manila ang delivery address, matatanggap ito sa loob ng 3 hanggang 4 na working days, meaning hindi kasama sa bilang ang weekends at holidays. Kung sa probinsya naman ay nasa 3 to 8 working days. Maaari ko bang matrack kung ano ng status ng orders ko? Yes, may ganitong feature ang website ng PSA Helpline. Pumunta lang sa kanilang website at i-click ang check status na option. I-type ang iyong reference number para ma-check kung processing pa ba or for delivery na.